Sugot. Nako diri sa Prince Warehouse, Flat Sugot. Atag flyer sa Bourbon Memorial Garden. Mao ni siya ang among trabaho, rain or shine. After diri sa Sugot, wato na sad ni sa Bugo. Isa to'y ganahan mo invest o memorial. Naatay Bourbon Memorial Garden nga affordable like kay siya. Pinagin mo man sila no? Nata sa proper buko. Hi guys, so naabot ng buko diri sa di anana sad ni sa Bugo Public Market. So naami diri ng hatag og flyer. Mo ni siya ang public market sa Bugo. Excuse me. Ako hatag nga flyers. Thank you. Ako may lapita sa bukid. Ha? So, analitos ka daruhan, Bourbon. Ah, mao ba? Ila kailangan. Kini siya ma'am sa memorial ni siya. So, nani siya sa Bourbon. Nasa tayo nga house and lot kanang Camellia Homes. Kuha sa danang sa Richard Bugo man, pwede ra kadili magpag-ibig, pwede ra sad kadili ibang kay hassle man ang bank daghang requirements. Ang kana diha kuan lang birth certificate, proof of billing, nya reservation fee 20,000. Mag-monthly sila og mga 11,000 for 6 months, then after ana mga 12,000 for another 6 months. Then mao na lang equity nato. After ana mag-amortization kag mga 16,000 for 10 years. Boy hassle sa requirements. Oh, dali ra kaayo. Karon panahon na lang ang Manakog panghakag og flyers. Di ami karon sa Pinos kay nami inet ng mga kauba. Ha? Saan ang gutbit? Ayaw lagi ko ginabang kamay po. Ang gadiin man day ka. Taga Taytayan. Biri lang? Okay ra para palitpan? Oo. Ha? Oo. Batlagpan ha niya. May ka nagtrabaho? May saging oh. kapalit ako bugas ng kalit ko. Mukha kag saging? Saging? Ha? Oo. Ay lang sa kay nakapainit mo po sa ano. Ah, Hindi na mag-ibat-ibat. tagpila man na. Kag diya sa pilay pag ginabuhi. Kaya ako ning kamot ko pag garam ko kay bana po din ta. Pareha day mo. Uli na man siya. Ha? Nikao na ka na. Ha? Nikao na ka. Ako naniwad ko pero makapalit ko bugas o mapalitan ko nimo. Gaya lang kong duha niya, imuha lang na. Kauna lang na ha. Nya, sige. ubay na. Mas pasahan makanako. Ako pa naman. Ha? Puhunan pa na ako sa saging. Okay. Salamat kayo. Mag-video sa ako. 3, 2, Kauna lang siya ha. Salamat. Salamat. Oh, thank you. Picturean sa tamo. So, we are done sa among meeting. Mga babag isla.
guys, ako na po ni si Josie Monterola, ang ahinti nga anda mutabang kaninyo. Today ani ako sa Camellia Bugo na kining unit. Mao ni siya ang unit sa Camellia, single firewall. So, ako pakita kanyo ang delivery unit sa Cara nga single firewall. So, mao ni siya. Let's take a look the deliverable unit of Cara model unit. So the standard lot area of Cara is 99 square meters. The floor area is 66 square meters. It has 3 bedrooms and 2 toilet and bath. The price of Cara is 5,567,000 and the reservation fee is only 50,000 pesos deductible to the equity. The down payment is only 15% payable in 18 months and the balance can be paid through bank financing. This is the model unit of Camellia Bugo. Win inquiries and site viewing, please contact Josie Monterola 0915-510-6828 or 0933-868-3994. Invest and inquire now.